Ang doggy style po can work pretty well, lalo na sa may mga maliliit na dinadala. Dahil mas kontrolado po ang galaw kapag naka ganitong posisyon, mas malalim po ang pwedeng marating ng 3 to 4 inches na size. Karamihan din sa mga babae ngayon ay hindi na nagmamatter talaga kung malaki ito or hindi, kasi more on performance na nga ngayon ang hinahanap. Dagdag na lang kung medyo malaki yung dinadala ng isang lalaki. Hi guys! Welcome back to our channel. Kamusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayo. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Cheryl Ting. At kung bago pa lang po kayo sa channel na to, pwede po bang makingin ng isang favor to please consider to subscribe to our YouTube channel. Just click the subscribe button po dyan sa baba. And also, huwag na rin po sanang kalimutan i-click ang ating notification bell para in case may mga bago po tayong video na in-upload, ay mabigyan po kaagad kayo ng notification. And for today's video is another concerned video. Sabi niya po is, Miss Che, may tanong lang po ako, ano po ba ang best position para sa size 3 to 4 inches na Junjun? I think if you ask your average person kung ano yung size talaga dapat ng ari ng lalaki, malamang ang isasagot nila is 6, 6 and a half, or more than that, abot pa ng 7. Minsan, kahit hindi naman talaga ganun ang size nila, napipilitan silang magsinungaling dahil nga ikinahihiya nila yung totoong size nila. Totoo lang, marami pong misinformation and confusion tungkol dito. Dahil ang average penis size po is only 5 to 5 and a half. Pag nakatayo na, pwedeng-pwede na po yan. Karamihan din sa mga babae ngayon ay hindi na nagmamatter talaga kung malaki ito or hindi, kasi more on performance na nga ngayon ang hinahanap. Dagdag na lang kung medyo malaki yung dinadala ng isang lalaki. Tulad ng palagi kong sinasabi sa mga videos ko, no, na hindi na importante ngayon ang size. Ang mas importante ngayon ang performance. Aanhin mo naman yung meron kang malaking dinadala, pero ang performance mo naman ay bagsak. So, wala din yan. Marami pong posisyon para sa mga maliliit na size, like 3 to 4 inches lamang yung inyong dinadala. Marami po talagang size para sa maliit na ari. Kaya lang, tatlo lang po ang pag-uusapan natin na best position dito. Dahil dun sa karamihan ay maaring posisyon na mahirapan na ang babae. Very important po na pareho kayong komportable kapag ginagawa niyo itong mga posisyon na ito. Number one best position dyan, ito po yung man's best friend, doggy. Ang doggy style po can work pretty well, lalo na sa may mga maliliit na dinadala. Dahil mas kontrolado po ang galaw kapag naka ganitong posisyon, mas malalim po ang pwedeng marating ng 3 to 4 inches na size. At dahil nga ka-bend or nakatuwad ang babae, mas madali ninyong maaabot yung tinggel ng babae kapag ganito ang posisyon. Habang nasa likod kayo ng babae, pwede ninyong laruin ang kanyang mani na makakatulong para mas mabilis matapos ang babae at mas marami siyang stimulation na matanggap galing sa inyo. Number 2 na best position, ito po yung face up. Ano ito? Ito yung nakaupo yung lalaki tapos nakakandong yung babae sa kanya. So meaning magkaharap kayo. Nakakandong yung babae sa inyo, nakapatong ang dalawang paa niya sa upuan habang nakakandong siya sa inyo. Ano bang position po that has the two of you chest to chest, crotch to crotch? Crotch is yung parang pundia ng babae. So parang ito po yung pinakanoo. Sa ilalim niyan, merong pong buto. So yon, magkaharap yung mga ganyan ninyong parte. So masarap po yan. Work really well. Kapag ito ay nagtatama, nagkikiskisan, or nagbabanggaan. Para magawa nyo yan, yung guy dapat nakaupo. Pwedeng dun sa edge ng bed. Then, nakaupo kayo sa lap niya, nakakandong kayo, nakaharap sa kanya. Bukod sa nagkakaroon ng maraming stimulation sa babae, yung ari naman ng lalaki is in place. Pareho kayong nagbe-benefits sa ganitong position. Kasi nga, magkaharap kayo. So, kasi hodang may 3 to 4 inches ka lamang na daladala, pareho ninyong mapipleasure ang isa't isa. Pangatlo, ito yung cowgirl position. Obviously, from the word cowgirl, ang babae po ay nasa top ninyo habang kayo ay nakahiga. Nakapatong siya sa inyo. At magkaharap din kayo. Maganda rin po ang position na ito para magkaroon kayo ng deep penetration para sa maliit na ari. So, ang babae po ang malaking porsyento na nagdadala dito kasi dahil maliit nga yung sa inyo, posibleng
dumulas habang nakapasok ito doon sa babae. So, babae po ang bahala kung gaano niya kadiin ilalagay yung ari ninyo doon sa kanya. So, sa mga lalaki po, walang masyadong control sa ganitong posisyon. Dahil medyo mahirap ito sa babae na mag-focus na nakastay sa loob si Junjun. So, ang gagawin niya, ididiin niya at mas igigiling niya yung katawan niya para hindi matanggal or madulas si Junjun sa loob. Better na igiling po kaysa doon sa up and down motion kapag ang babae po ay nasa ibabaw. So, anumang size niyan, anumang itsura niyan, gaano mang kanipis yan, gaano mang kalapad katabayan, hindi yan ang basihan ng pagmamahal ng isang babae. Dahil kung mahal ka talaga ng babae, hindi niya titingnan yung kakulangan mo sa size. Hindi size ng ulo mo sa baba ang titingnan niya, kundi yung size ng ulo mo sa taas. Andyan kung paano mo siya tinatrato at paano mo siya minamahal bilang kapartner niya sa buhay mo. So, yun lamang guys ang video natin for today. I hope nakatulong po ang mga tips na pinag-usapan natin dito ngayon. At kung nagustuhan niyo po ang ating video, please give it a thumbs up, comment down below, and also share this video na rin po sa mga kaibigan na sa tingin niyong matutulungan ito. Once again, palagi po kayong mag-iingat at palagi po kayong manalangin. Thank you guys for watching and see you on my next one. Always love yourself and be a blessing. Bye!